Good afternoon everyone, welcome back to my channel again. So today is Thursday, February 14. So kaya naka-araw ngayon guys si Inday kasi nag-photoshoot ako kanina sa labas lang ng bahay namin. Nag-picture lang ako for a Valentine's Day, kaya naka-aura ako ngayon. Char. So magsa-swatch tayo ngayon ng lipstick guys. Yung lipstick na binili ko kahapon, ito 10 pieces. Mura na siya sa $8.99. No guys, ano siya, 10 pieces na siya, pero medyo maliit nga lang yung container niya, ganyan lang siya kaliit, pero mura na siya. Excited ako yung mga color, excited ako sa lahat ng mga color niya. Ewan ko kung alin dito yung maganda. Try natin mamaya. So, i-try on natin yung lipstick mamaya. Pero ngayon may naisip ako. Hindi pa ako kumakain ng tanghalian eh. Ito guys, yung outfit ko kasi nag-picture ako ng Valentine's picture sa labas lang ng bahay. Si Dan ang ginawa kong photograph. Ito yung outfit ko guys. Yan. Pasensya na dito ha. Ayan, ganyan siya guys. Ganyan. Tsaka medyo maiksi siyang ganyan. Tsaka, yan. Yan. Ang cute ng ano na to. Yan. Happy Valentine's everyone. Char. Ang cute ng ano nito guys. Yan siya guys, oh. Ang ganda ng ano nito. Ng material niya, ayan oh. Fluffy. So, naisipan ko mag-picture mamaya. To, ano ko na lang, isisingit ko na lang yung clips ng picture na tinake ko kanina sa labas ng bahay. But anyways, nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain ng tanghalian. So, may binila akong sweet potato nung, anong tawag dito? Nung nakaraang araw pa to eh. Kaya lang, alam niyo, ito pala yung Happy Valentine's everyone! Binili ko siya kahapon sa King Super kasi sabi ko mag-picture ako. Mahilig kasi ako, alam niyo guys, ako kasi mahilig ako mag-picture. Noon pa talaga guys, mahilig na ako mag-picture. Kaya ayun, hilig ko talaga mag-picture. Alam niyo ba guys kung how long it takes to cook sweet potato? I don't know. Well, I'm just gonna watch it till it's cooked. But, I don't know where's my... Okay na siguro to, no? Ang laki, hindi ka siya sa pan. Medyo malaki yung sweet potato guys, hindi kasya sa pan. Ay, hindi naman kasya. Kasya naman siya, kaya lang ang tawag dito. Ganyan oh, umano siya ng konti. Yan. Pero okay na yan, nasaan ba yung lid niya? So, lutuin ko lang siya. Bantayan ko na lang siya. Para wala, hindi ko masarado yung lid. Kasi nga, medyo malaki siya yung dulo sa kaya lang ang higaw ko daw So habang niluluto ko yan guys, mag-isa lang ako dito kaya medyo wild ako ngayon. Medyo malakas yung boses ko ngayon ha. So habang niluluto ko yun guys, mag-swatch tayo ng lipstick. Swatch natin siya guys. Mura na siya sa 10 pieces sa $8.99, no? Mura na siya. Swatch natin siya. Mahirap buksan ha. Oh, may tape pa pala sa magkabilaang side, kaya pala hindi ko siya nabubuksan. Yung kabilang sides lang yung ko. Tinanggalan ng tape. So, ayan na siya. Ito na siya guys, oh, excited. Swatch natin ta guys. Alin ang unahin natin guys, oh. Ano ba to? In fairness, ang ganda ng niya. Tako na natin yan. Ooh, ang cute. Parang gusto ko to.
Beauty Simplified. Shea. Shea yung kulay niya. Yan. Pasensya na guys sa kamay ko kasi masyadong dry dito. Oh, my hands is always dry and cracking. So, tanggalin na natin to guys. Tanggalin ko na yung lipstick ko. Ay, wala pala akong salamin. Teka lang guys. No. I always forgot mirror. So, hold on guys. I'll be back. I'm just gonna grab a mirror. And I'll be back. Ayan, nagbabalik ako guys. Kumuha lang ako ng maliit na salamin. Tanggalin lang natin tong lipstick natin guys. Gusto ko to na lipstick na. Lip gloss pala to, hindi lipstick. Simple lang yung kulay niya. Yan, wala na akong lipstick. Try natin tong shea. Try natin tong shea color. Kumusta na naman kaya yung yung niluluto kong potato? Ang cute ng container, ang liit. Ano kaya to? Matte? So, try natin guys yung lips. Hala yung kulay niya. Parang maganda siya. Ayan guys yung kulay. Kaya lang yung brush niya hindi malambot. Medyo matigas i-apply sa lips. Pero iyan na yung kulay niya. Yan guys yung kulay ng first one. Tanggalin natin. Yan yung shade niya guys. Try natin si Rosette kung maganda ba siya. Uy, parang maganda to. Yung brush nga lang, hindi siya tawag dito. Hindi siya malambot apply sa lips. So, ito siya guys, yung pangalawa. Sheena. Yan siya. So, tanggalin natin ulit tong isa. Kumusta na kaya yung potato ko doon sa kusina? Parang gusto ko to guys. Tanggalin natin. Comment down below guys kung ano yung nyo na what color do you prefer? Do you like most? So, ayan, natanggal na. Try natin to si Sheena. Parang interesado ako sa red eh. Gusto kong try yung red. Oh, maganda to. Parang gusto ko to Ang problema talaga guys, yung brush, hindi siya malambot. So, ito guys yung color ng Sheena. Yan. So, let's move on to the next one. To the fourth one. Ang apat na to guys. Ito naman, si Lucky. Yan. Parang magkaka-same yung color niya. Magkakaparehas lang yung color niya. Tanggalin natin to guys. Parang gusto ko to. No, excited ako sa red. May nakita akong red eh. Dalawang style siya eh. Parang gusto ko yun eh. Yan, natanggalan natin yung
Natanggal ko na guys yung lipstick. Ito naman yung Lucky. Try natin yung Lucky. Ito. Yan. Yan. So, ito na guys yung Lucky. Ang cute din ang color nito guys. Ito siya. Yan. Yan yung Lucky. So, sunod. Ang dami nito, 10. Grabe. Oops, sorry. Wiggle yung camera ko. Ito naman yung All of You. Try natin tong All of You. All of You. So, tanggalin natin guys yung Lucky. Hirap lang mag-swatch, no? Lalo na pag madami. So, try natin to All of You. Hyper ako ngayon guys kasi mag-isa lang ako dito sa bahay. Umalis yung mga kasama ko. Si Dan naman, may pasok siya ngayon. So, kaalis niya lang. Kaya, yay, I'm alone. Ang problema guys, hindi talaga malambot yung brush niya. Mahirap i-apply sa lips. Siguro dahil sa maliit lang siya. Ayun guys, yung ang cute, parang ano lang, mga natural ano lang shades lang siya. Yung first 5. So, ito yun na guys, yung All of You. Yan. Tapos, alin pa ba? Kumusta na kaya yung ano ko, yung sweet potato ko sa kusina? Ito naman yung sunod natin yung Petal Pink. Tanggalin natin to guys. Yan. Yan, tanggalin natin yan. And, oh, shiny siya guys, shiny. Gusto ko siya, excited. Parang match ng ano ko, ng damit ko ngayon. Sana hindi, shiny siya. Oh! Ay, gusto ko to. Ganito yung mga gusto kong lipstick. Tsaka maliit lang siya, pwedeng isiksik sa ano mo, sa pocket mo. Pwede mo isiksik sa pocket mo tapos mag-retouch ka. Ay, gusto ko to. Ayan siya guys, oh. Hindi siya malagkit. Ang lambot sa ano, lips. Ang lambot sa lips. Ayan siya. Ay, gusto ko tong ano na to. Color na to, guys. Ang lambot sa lips niya. Yung Petal Pink. Tapos, ang sumunod, guys. Ang hirap tanggalin. Ang hirap dikit na dikit. All of You again? They are the same? All of You again, guys. Dalawa na yung ganito ko. Okay lang yan. And, ito na yung pang-ilan na to. Pang-anim tong fetal. Pang-anim tong nasa lips ko. Ito yung pang-7. So, tanggalin. Gusto ko to. Ang lambot sa lips. Pwede ko itong magamit for everyday. Napakasimple lang yung kulay niya. Tapos, ito naman yung All of You again. The same. Parehas. Try natin tong All of You. Ayan, guys. Iba yung kulay niya. Medyo may pagka-pink.
Oh, gusto ko to. Maganda rin siya. Hmm? Pink. Ang cute pala. Hanapin ko nga yung all of you. Kasi ano ako eh. Ako curious. Ako dalawa siya eh. Saan ba yung all of you? Ako curious talaga ako guys. See? Dalawa siya. Ito. Same sila ng shade. All of you. Yan. Same sila lang siya. Nakalaloka ako dun. Akala ko naulit ko yung isang shade na ano. Parehas sila ng shade. So anyways, okay lang yan. Nawigil yung camera ko. Ito naman, excited ako. Mahilig talaga ako sa mga parang red. Shiren. Try natin to guys. Ang ganda ng kulay niya. Yan yung kulay niya, oh. Excited ako dito sa red na to. So, let's move on to the Shiren. Ayan yung kulay niya, guys. So, red. Oh my God. Red talaga siya, guys. Parang gusto ko to. Yan, so, move on to number 9. Malapit na tayo. Isa na lang. Ito naman parang may pagka-pink na ano siya, makintab. Anong shade to? Mana Babe. Yan guys. So, tanggalin ko lang tong lipstick ko and let's try this on. Tingnan natin itong Mana Babe. Ooh! Kasi yung tuyo na binili ko sa Asian store nung pumunta kami ni mother-in-law. Lulutuin ko siya ngayon kasi wala yung mga kasama ko sa bahay. Kaya okay lang walang makakaamoy ng isda. Ay, ito na guys yung number 9. Ganda naman siya eh. Yan siya. So, let's move on to the last one. Yan daw siya guys. Ito yung kulay niya. Yan. Yan yung kulay niya. So, tanggalin natin to. Isa. Tanggal ko na. Try natin tong number 10. Last one. Parang makintab din to eh. Try natin. Oh! Hindi ako marunong mag-apply. Ang pula din dito. Ayan siya guys. Yung kulay niya. Ito yung kulay ng number 10. Anong kulay ito? Ito yung last one na kulay. Parang magkamatch ng ano ko, nail polish ko. So ito na guys yung last lipstick. Yung number 10. Check natin yung sweet potato guys. Comment down below guys if which one color do you like? So ito na yung sweet potato. Ang laki kasi guys, oh. Hindi siya baliktarin ko kaya. Ow. Mainit guys. Antayin ko na lang siyang maluto. Ayan siya.